Yan ako naman ito kasi single ka double ka. Para sa fight. Oh, kanan. Ay, sorry. Pagaya ko yung ice. Pagaya. Magkano ba bayaran? 1, 0, may Kmart. Hindi nyo pinagsama-sama lahat. Hindi yung extend. Pwede ba dapat minsan? Dapat i-add nyo lahat. Hindi ko lang siya yung hindi, kasi hindi pa. Kasama ba yun? Yun. Ay, sa dito.
bakit? Kasi tinry niya na yun sa Gcash. Hindi niya alam na nag-go niya pala. Di ba pinag-uusapan natin inyo na kuha siya pati sa tapos nag-go niya yung sa Gcash na yun. Hindi niya kasi sila-check na lang. Parang in-inquire kasi nga, hindi ko niya yung mga email. Parang all to all pala na go niya. Hindi ko alam. So parang meron na siya, nagkaroon na siya. Kaya hindi niya siguro na tuloy. So, Wala na, expired yung logo. correct. Dahil dyan, last day. Sayang yung sa Gcash niya, ano yun? Mag-expire yun. Siguro Diba, after a year, wala na. ayoko nang basahin yun sa ano yun. After a year, Ay mo. oo. Basahin mo. Mabuti nga. Mabuti nga, hindi sila nag-away ng asawa niya. 3:30 na. 9-4. Mga sa dito, 170. Wala. 173 po. Kaya nga. 170. 169. Diba? 170 na lang para pupunta ko. Ay, nalagay na ano eh, 168.25, di ba? 0.25. Sorry. Kumaya ka, sama ka ba sa akin? Nangarap ng asawa niya. Ay, kasama sa akin. Wow. Sa in-inquire pala nila. Akin. Partner, oh. Sa in-inquire daw nila. May 20 ka ba na? Meron din. Doon sa in-inquire nila, ang pinalagay daw ng pangalan na puti hindi yung girlfriend niya dati. Ano yung kasama niya, puti sila pangalan. Lingoyo. Yan pala, alwahin lagi yun din niya, no? Sabi ng babae, sino yun, Nana? Sino yung pinapagawan mo ng illustration na babae? Pinagano. Ito na. Paano na ito? Ginaganyan ng babae, sasakalitin niya. Grabe. Negosyo, no? Pero sabi niya, kukuha siya. Kasi yung Gcash, nabagitan niya yun. Narinig ko na sa kanya. Sabi niya Gcash. Pero, Tapos sa office kami, dito kami dalawa lang. Pakukuha niya. Titignan niya lang. Nagbuo daw niya ata, parang hindi niya iiyak. Ano yun? lingo yan eh. Ang yun ng mga anak niya, no? Oo, matalino yung babae. Yung pangalan niya. Kinuha niya, ano lang, basic. Yung tig 800. Hindi pa nga daw niya kasi alam eh. Hindi pa niya kasi sure. Pero yung coverage yan, laki. 2.4 million. Paano daw pag tumanda na sila? Ano nila yun? Ma-reimburse nila kapag hindi nila nagamit. Lahat ng hinulog niya, babalik sa kanila. Yun ang pinakamagandang plan. Kung gano'n sa akin, pwede yun. Ano ba ibabalik sa akin pag hindi ko nagamit? Oo, kapag hindi mo nagamit. Paano yung kunyari, worth 5 years pa lang, gusto ko nang ibalik. Hindi. Tapusin muna. Ilan yun? Depende sa'yo, ano pwede mo? 5, 10. Ayun eh, 5, 10. 5, 10. Eh bakit ka pa nagulog kung pag ang plano mo pala, after mo hinulog, kukunin mo rin. Hindi nga eh, hindi ko mag-plan. Pag hindi ka nagamit. Kung hindi nagamit, hayaan mo lang siya kasi hanggat buhay ka, Nandoon. nandoon. Pero, kung halimbawa, gusto mo na siya, wala na sa'yo. Ay, ako na lalaki na ako. Oh, diyan ka mabis. Ikaw. Partner tayo. Hindi ka magbibigay. Ay, damit.
Eh, expect yun, after a year, wala na yun. Ano, tournament? Basta may tournament. Wala, ano yun? Laro na namin. Tapos diba, nag-chat kami kami ng ay, bakit? Friday, Saturday. Saturday. Kailan ka po? Ulap. Outside, outside, outside. Out! Ang gabi. Ayaw nga na po lang. Kasi isa lang yung balik. Kaya lang alam ko na hindi ako masakit yung braso mo kahit hindi mo kaya. Ilan dito na to? Oo, dito. Ako mag-depensa dito.